Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi natin maiiwasan ang mga sakit at kapighatian na pwede nating pagdaanan sa buhay na ito. Pero minsan hindi rin natin akalain na ang mga taong mahal natin ang mananakit sa atin. Ikaw kapuso, naranasan mo na bang traidorin at lokohin ng mga mahal mo sa buhay? Kapag nagtitiwala tayo sa isang tao ay ibinibigay natin ito ng buo sa kadahilan ng gusto rin nating pagkatiwalaan nila tayo. Kaya lang sadyang meron talagang ipinapanganak na akala mo ay mabuti pero puro lang pala pagbabalat kayo. At sa huli bigla ka na lang sasaksakin ng patalikod. Ganyan ang karanasang nais ibahagi ng ating letter sender ngayong araw na si Angela. Dahil hindi lang isang tao ang trumaydor sa kanya, kundi higit pa roon dahilan para tuluyang gumuho ang mundo niya. Handa ka na bang makarelate sa kanya, kapuso? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, sabi nila, paghihilumin daw ng panahon ang sakit na dulot ng mga sugat ng kahapon. Nadarating din ang araw na unti-unting mabubura sa puso natin ang lungkot, pighati at kabiguan na minsang naranasan natin. Pero hindi pala yon totoo. Dahil kahit 15 taon na ang nakakalipas simula nang mangyari sa akin ang kwentong nais kong ibahagi, ay aminado ako na meron pa ring mga gabi na hindi ako nakakatulog ng mahimbing, lalo na kapag bumabalik ito sa aking alaala. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Angela, 43 years old at tubong Tarlac. Nadiskubre ko ang inyong programa nang minsan ako makapakinig ng isa sa inyong tampok na storya noon, kaya naman naging avid listener niyo na ako, Papa Dudut. At yun din ang dahilan kung bakit nag-decide akong sumulat sa inyo at ibahagi ang kwento ng buhay ko sa ating mga kabarangay. Magsisimula ang lahat noong 28 years old ako. Nang mga panahon na yon ay 1 taon pa lamang ang nakakalipas nang mamatay ang mami ko dahil sa atake sa puso. Naging malaking dagok para sa aming pamilya ang nangyaring yon dahil naapektuhan talaga ng husto ang Daddy Armando ko, Papa Dudut. Simula kasi nang mawala si mami ay naging malungkutin na si Daddy. Pero nagbago ang lahat ng yon nang makilala niya si Veronica na hindi nagtagal ay naging stepmother ko. Alam ko na hindi pa ganoon katagal simula nang mawala si mami, pero nang napansin kong napapasaya naman ni Veronica si Daddy ay hindi na rin ako tumutol pa nang magdesisyon silang magpakasal. Tumagal ng halos 6 na buwan ang pagsasama nina Daddy at Veronica bilang mag-asawa nang mapansin kong napapadalas ang pagtatalo nila. Noong una, hindi ko masyadong pinagtutuunan ng atensyon ang nangyayari sa kanilang dalawa. Dahil busy ako sa aking sariling trabaho bilang sales assistant sa isang private company sa lugar namin. Kaso napansin ko na naging malungkutin muli si Daddy, lalo na tuwing nagtatalo sila ng stepmother ko, Papa Dudut. Yan, Armando. Napakasimpleng bagay, hindi mo pa magawa ng maayos. Kailangan ba palagi kong pinapaliwanag sa'yo? Ay, pasensya ka na, Veron. Palagi kasing nawawala sa isip ko. Ang alin ba ang palaging nawawala dyan sa isip mo, Aber? Na wag mo nang ihahabol ang mga pinagkainan mo dahil tapos na akong magugas ng mga plato? At kung pwede, hugasan mo na lang para hindi natatambak sa lababo? Ay! Ang hirap kasi sa'yo. Gusto mo akong palagi
lagi nag-aasikaso dito sa bahay? Ano ba ako dito ha? Katulong mo? Veronica, alam mo hindi ganun yun. Hindi kita pinakasalan para lang gawing katulong. Hindi raw. Eh bakit yun ang nararamdaman ko? Palalakihin pa ba natin to, ha? Hoy! Hindi ako nagpapalaki nito para sabihin ko sa'yo. Kung tutuusin, sawang-sawa na nga ako magpaalala sa'yo ng mga dapat at hindi mo dapat gawin sa bahay na to eh. Yan na lang ba ang papel ko sa buhay mo? Ang maging teacher mo? Hindi ka na bata para sabihin ko sa'yo. Pangako, hindi na mauulit. Nagkataon lang talaga na nalibang ako sa ginagawa ko. Kaya hindi ko nalinis ang lababo. Aba bakit? Ano ba yung ginagawa mo? Tungkol na naman sa trabaho? Baka naman pwede ka mag-day off. Tutal Sabado naman ngayon. Tapos tulungan mo ako sa mga gawaing bahay. Ay. Oh, Angela. Anak, gising ka na pala. Magandang umaga, kamahalan. Tirik na kaya ang araw. Ba't ngayon ka lang bumangon? Yung almusal mo doon na niluto ko kasing lamig na ng bangkay. Ay, iinitin ko na lang po mamaya, tita. Sa susunod kasi, kapag tinatawag kita, bumangon ka na kaagad. Hayaan mo na, Veron. Sabado naman. Saka hindi na bata si Angela. May sarili ng isip yan. Saka alam ko pagod din niya sa trabaho. Opo, late na nga ako nakatulog kagabi tapos may istorbo pa ako sa pagtatalo nyo. Nung nakaraan, tungkol sa mga labahan ng pinag-aawayan nyo. Tapos ngayon tungkol naman sa hugasan. Mawalang galang na po sa inyo pero pwede nyo naman pag-usapan ng mahinahon yan para hindi kayo nakakagambala ng tulog. Akala ko ba tulog mantika ka? Tapos apektado ka pala ng pagtatalo namin ng tatay mo. Ay, nako! Pareho talaga kayo mag-ama. Masisira ang ulo ko sa inyong dalawa eh! Diyan na nga kayo! Ano bang problema ni Tita Veron, Daddy? Bakit parang dumadalas ang pagiging mainitin ng ulo niya? Ay, hindi ko nga rin alam anak eh. Lahat na lang ng gawin ko may nasasabi siya. Minsan mas gusto ko na lang na wala ako rito sa bahay para hindi ko na naririnig ang bunganga niya. Mas masahol pa siya sa mami mo eh. Naku, kapag narinig ni Tita Veron na kinukumpara niyo siya kay Mami, baka bugahan kayo ng apoy nun. Ikaw talaga puro kabiro. Pero pasensya ka na anak ha. San po? Dahil naistorbo niyo ang tulog ko? Naku, wala po yun. Sakto kasi kumakalam na rin ng sikmura ako sa gutom. Mabuti pa, kakainin ko na munang malamig pa sa bangkay kong almusal na niluto ni Tita. Dad, okay lang po yun. Hindi naman po ito ang unang beses na nag-asawa kayo, di ba? Kaya kung hindi naman importante yung tinatalak sa inyo, pasok sa isang tenga, tapos labas naman dapat sa kabila. Sa bagay, may punto ka. Palagi naman po kung may punto eh. Kahit na nakangiti si Daddy, alam ko na dinaramdam niya ng gusto ang simpleng sagutan nila ni Veronica. Hindi yon ang unang beses na nakita kong balisa ang daddy ko matapos nilang magtalo ng stepmother ko, Papa Dudut. Ganon na ganon din kasi siya lalo na noong mga panahong kamamatay pa lang ng mami ko. Kaya naman nakaramdam talaga ako ng awa para kay Daddy at inis naman para kay Veronica. Papa Dudut, sa totoo lang ay ayoko talagang pakialaman ng relasyon nilang mag-asawa dahil matatanda na sila. Alam na nila ang tama at mali at kung may hindi man sila pinagkakasunduan, ay mas dapat nila itong pag-usapan ng mahinahon para ayusin ang kung ano man ang problema nila. Kaya lang hindi ganon ang nangyari. Nagkataon naman na solong anak lamang ako kaya wala rin akong mapagsabihan ng frustration ko sa buhay namin. Maliban na lang sa boyfriend kong si Peter, Papa Dudut. Nang mga panahon na yun ay 2 taon na kaming magkarelasyon ni Peter. Isa siya sa mga taong nag-welcome noon sa akin sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ko at siya rin ang naging mentor ko. Naging magkaibigan nga kami at sa huli ay nagkaibigan. Pero hindi alam ng daddy ko ang relasyon namin ni Peter dahil masyado siyang protective sa akin, Papa Dudut. Tapos namatay pa ang mami ko kaya naman nawala na rin sa isipan ko noon na ipakilala sa mga magulang ko ang boyfriend ko.
Tapos, alam mo ba, nung isang araw, tungkol naman sa kung sino ang dapat maghugas ng pinggan namin na pinag-aawayan nila. Grabe, di ba? Oo nga. O tapos ano pa? Narinig ko pa na nagagalit kay Daddy si Tita Veron dahil raw ginagawa siyang katulong sa bahay. Samantalang parang nga siyang donyo kung umasta. Akala ba niya hindi ko alam na puro lang siya cellphone kapag nasa trabaho si Daddy? Social media dito, social media doon. Paano mo naman nalaman na panay cellphone at social media lang siya, ha? Bakit? Nag-install ka na rin ba ng CCTV camera sa bahay nyo para malaman ang aktibidades ng stepmother mo? Paano kung sabihin kong oo? Seryoso? Umabot ka na sa ganong level, babe? Astig! Hati ka rin no. Syempre biro lang. Palagay mo sa akin may oras para magpa-install ng ganun hindi nga ako magkanda ugaga sa trabaho ko sa opisina. Tapos kapag nasa bahay naman ako, hindi naman ako makapagpahinga dahil sa kanilang dalawa. Babe, daig pa nila ang mga bata. Base naman sa mga kwento mo, mukhang hindi naman ganun kaseryoso ang pagtatalo ng daddy at stepmother mo. Tipong normal lang sa mag-asawa. Kung magiging katulad nila tayo kapag naging mag-asawa na tayo, baka magdalawang isip akong pakasalan ka. Tingnan mo tong taong to. Gumaganti ka ba kasi inisar kita tungkol dun sa CCTV camera? Oo, bakit ba? Dapat lang sa'yo yan. Masyado ka kasing mapang-asar eh. Babe naman eh. Oo na, joke lang. Magagawa ko ba naman yun sa'yo? Pero sana kung ano man yung dahilan ng madalas nilang pagtatalo maayos na. Kahit kasi mababaw at mukhang simpleng bagay lang, nakikita kong naaapektuhan si Daddy. Si Tita Veron siguro hindi kasi siya tong panay talak ng talak. Ayoko rin naman na lagi silang pinapakialaman kasi nga matatanda na sila eh. Ay, minsan tuloy naisip kong bumukod na lang ng bahay dahil hindi na sapat yung dingding ng kwarto ko para hindi marinig ang paninermo ni Tita Veron kay Daddy. Ay, pambihira talaga. Tiisin mo na lang muna, babe. Alam ko naman na ayaw mo ring mapalayo sa daddy mo. Kaya kahit gusto mong bumukod na lang, di mo rin siya matitiis. Alam mo, tama ka dyan, babe. Kaya nga habaan mo na lang ng tripling ulit ang pasensya mo para wala nang gulo. Ano pa nga ba? Wala namang perpektong pamilya. Tsaka hindi rin naman ako tumutol nang pakasalan niya si Tita Veron dahil nga nakikita ko namang masaya siya. Saka ayoko rin kasi ng drama, no? Ang dami nang drama sa paligid eh. Dadagdagan ko pa ba? Ang kailangan ngayon pasensya. Saan ba nakakabili nun? Magpapanik buying talaga ako. Ikaw talaga, puro ka kalokohan. Kumain na nga lang tayo. Mabuti pa, medyo nagugutom na din kasi ako sa kakarante. Papadudot matapos naming mag-usap ni Peter ay aminado akong gumaan talaga ng husto ang pakiramdam ko. Palibhasa alam na alam din ng boyfriend ko kung ano ang sasabihin para ako kumbinsihin na mas habaan pa ang pag-intindi sa sitwasyon namin sa bahay o estado ng relasyon nina Daddy at Veronica. Naisip kong may punto nga naman si Peter at hindi maganda kung makikigatong pa ako sa away nila na mag-asawa, sa halip ay gumawa na lamang ako ng paraan para naman magkasundo sila. At bilang unang hakbang ay tinulungan ako ni Peter na mag-isip ng magandang gimmick na pwedeng gawin ni Daddy para naman masurpresa niya ang stepmother ko. Lalo pa nga na malapit na ang birthday nito. Papadudot na pasarap nga ang kwentuhan namin ni Peter kaya naman hindi na namin namalaya ng oras. At dahil likas na may pagka-gentleman ang boyfriend ko kaya nagdesisyon siyang ihatid ako sa amin. Nung una tutol pa ako dahil hindi ko pa nga pinangahasang isama si Peter sa bahay namin dahil hindi pa alam ni Daddy na may boyfriend na ako. Pero wala na rin naman akong nagawa noon dahil mapilit si Peter. Kesyo gusto raw niyang makasigurado na ligtas akong makakauwi sa amin at mas mapapanatag siya kung siya mismo ang maghahatid sa akin. Sa huli ay wala na rin akong nagawa, Papadudot. Nang makaalis na si Peter matapos niya akong ihatid ay akala ko ay ayos na ang lahat dahil mukhang wala namang nakapansin sa pagbaba ko sa kotse niya. Pero mali pala ako dahil nakita pala kami ni Daddy. Nang mga panahon na yon ay akala ko ay pagagalitan ako ng Daddy ko, Papadudot. Pero laking gulat ko nang sinabi niyang imbitahan ko raw si Peter sa bahay namin para formal na ipakilala sa kanila ng stepmother ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV, at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, tulad nga ng sinabi ng daddy, kinausap ko kaagad si Peter para ipaalam sa kanya na gusto siyang makilala ng personal ni daddy at ni Veronica. Natawa pa nga ako dahil inamin sa akin ni Peter na kinabahan daw siya kasi yon ang unang beses na makikilala niya ang magulang ko. Pero sinabi ko na lang sa kanya na magandang pagkakataon na rin yon upang magkalapit ang loob nila ni daddy, bagay na sinang-ayuna naman ni Peter. Papadudot, mabilis ngang lumipas sa mga araw at sumapit ang linggo na mismong araw ng pagpunta ni Peter sa bahay namin. Nang makita nga niya ang daddy ko ay kaagad siyang nagmano rito. Ganon din ang ginawa niya nang lumabas naman mula sa kusina ang stepmother ko. Masasabi kong tila nabunutan ako ng tinik sa lalamunan nang sa wakas ay makilala nga ni daddy si Peter. Kasi sino ba naman ang hindi makakaramdam ng labis na kasiyahan lalo pat nakikita kong naging maayos naman ang una nilang pagkikita. Siyempre nang maghapunan, inasahan ko na tatanungin nila si Peter. Mabuti na lang dahil napaghandaan naman ng boyfriend ko ang mga isasagot niya. Kung ganon, matagal na pala kayo ng anak ko. At hindi ka man lang naglakas loob na magpakita sa akin. Kung hindi ko pa nakita noon na inihatid mo si Angela, hindi ko pa malalaman na may boyfriend na pala siya. Dad naman akala ko ba hindi mo kami sasermonan ni Peter? Nagsorry naman kami. Hindi ko naman kayo pagagalitan. Ang akin lang, bakit kayo naglihim? Si Angela ba legal sa inyo? Kilala ba siya ng mga magulang mo, ha? Opo. Nakilala na po si Angela ng mama at papa ko at okay naman po sa kanilang relasyon namin. O mabuti kung ganon. Kasi iho, alam mo ang gusto ko lang naman mapunta sa isang mabuting lalaki ang anak ko. Nag-iisang anak ko yan si Angela. Kaya naman ayoko talagang may kung sinong mananakit sa kanya. Kahit ikaw. Opo. Hindi ko po magagawang saktan si Angela, tito. Pangako po. Kahit na hindi po ako perpektong lalaki, gagawin ko po ang lahat para maging masaya ang anak nyo. Hindi ko po siya hayaang umiyak. At sa abot ng aking makakaya, poprotektahan ko po siya. Ganyan nga ang gusto ko marinig mula sa'yo, Peter. Kahit paano, mapapanatag na ako dahil nakatagpo na ng lalaki mag-aalaga sa kanya tung unika iha ko. Makasingit lang sa usapan nyo, ha? Pareho na namang nasa tamang edad yang sina Peter at Angela. Kumaka-baby ka naman sa anak mo, Armando. Beron, masisisi mo ba ako? Nag-iisang anak ko si Angela. Siyempre gusto ko lang yung magagandang bagay ang mangyari sa kanya. Ewan ko lang, ha? Kasi kung ako talaga ang mama ni Angela, approve na agad sa akin to si Peter. Wala nang tanong-tanong. Kitang-kita mo naman sa kanya na responsable siyang lalaki. Tsaka tingnan mo, ang ganda ng katawan niya. Mukhang mapoprotektahan talaga niya ang anak mo, no? Kaya pwede ba? Huwag ka na masyado mag-alala. Magtiwala ka na lang sa future manugang mo. Manugang kagad, tita. Ikakapakilala ko pa nga lang sa inyo kay Peter Uy, bakit? Duda ka pa ba na siya ang magiging asawa mo? Hindi naman po sa ganun. Hindi naman pala bakit iba ang tono mo? Alam mo, Angela, kung ako ang girlfriend ni Peter, hindi ko na siya papakawalan. Kumbaga sa mga isda sa dagat, good catch na siya. Kaya kung ako sa'yo, pagkatapos ng dinner natin, pag-usapan na natin kung kailan ang kasal nyo. Sa inyo ang suporta ko at boto ko. Kasal? Parang ang bilis naman yata nun, Veron. Di ba parang masyado pang maaga para pag-usapan natin yon? Daddy, mukhang nagbibiro lang naman po si Tita Veron. Tita naman, huwag kayong ganyan. Kung may sakit sa puso si Daddy, baka inatake na siya. Oo nga, tita. Ay nako! Pare-pareho kayong killjoy Mabuti pa kumain na tayo. Huwag na natin sirain na magandang gabi na to. Kain ka lang ng kain, ha, Peter? Masarap yan. Luto ko yan.
Pagkatapos nga ng hapunan ay niyaya ni Daddy si Peter na manood ng TV sa sala namin. Tapos ay napansin ko na lamang na parang may seryoso silang pinag-uusapan na sa bandang huli ay inamin sa akin ng boyfriend ko na sinabi raw sa kanya ni Daddy na aalagaan at iingatan niya ako. Wag na wag din daw niya akong sasaktan dahil si Daddy ang makakalaban niya. Aaminin kong labis na nagalak ang puso ko nang malamang kong kinausap pala ni Daddy ng masinsinan si Peter Papadudut. At bukod doon ay hindi rin niya minasama ang paglilihim ko ng halos 2 taon sa relasyon namin ni Peter. Naisip ko nga ng mga panahon na yon na baka panatag naman si Daddy sa boyfriend ko kaya pinagkatiwala niya ako rito. Sa katunayan, Papadudut ay maging ang stepmother kong si Veronica ay napansin kong naging close ka agad kay Peter. Masaya naman ako dahil naging mainit ang pagtanggap nila sa aking boyfriend. At ang nakakatuwa pa nga doon ay mama at papa na rin ang tawag ni Peter sa kanila. Kumain ka na ba, Angela? Ano ba yan, tita? Nagulat naman ako. Kakakape mo yan. Bawas-bawasan mo kasi. Oh, ayan, umiinom ka na naman. Pambihira, pati ba naman pag inom ko ng kape pinagbabawalan pa? Ako naman ang bumibili ng kape dito sa bahay Ano? May sinasabi ka ba dyan? Wala po, Tita Veron. Sabi ko, babawasan ko na lang po ang pagkakape para di na ako nagiging nerbyosa. Pero sana bawasan nyo rin yung bigla-bigla na lang kayong sumusulpot. Ewan ko sa'yo. Para kang daddy mo. Pareho kayo nakakabwisit. Sobra naman po kayo, tita. Totoo naman Angela, may itatanong pala ako. Tanong lang naman. Parang sa tono nyo mukhang seryoso yan Ay naku, tignan mo to. Wala pa nga Nakakabwisit ka talagang babae ka. Tita naman, parang di na kayo mabiro. Ano po ba yung itatanong nyo kasi? Tungkol sana kay Peter. Ano pong tungkol sa boyfriend ko? Napansin ko lang kasi na parang ang tagal na simula nang dinala mo siya rito sa bahay. Yung totoo, kayo pa ba o hiniwalayan mo na siya? 'Di ba? Sabi ko naman sa'yo, good catch na si Peter. Hindi naman po kami naghiwalay ni Peter. Tita, masyado naman kayong advance mag-isip dyan. At kaya hindi ko siya dinadala dito sa bahay palagi, nag-a-adjust pa lang po kami na legal na kaming pareho sa mga pamilya namin. Hayaan nyo sa susunod isasama ko uli si Peter dito. Aba, mukhang botong-boto nga kayo sa kanya para sa akin Oo. Kaya nga dalhin mo siya palagi rito sa atin para lalo rin silang maging close ng tatay mo. At syempre, kami rin. Ano ho? Ang sabi ko, dalhin mo ang boyfriend mo sa birthday ko. Para naman makita rin siya ng daddy mo, no? Kahit wag na kayo mag-abala pang bumili ng regalo, ayos lang ako. Ano, Angela? Aasaan ko yan, ha? Sige po, mukhang magandang idea nga rin po yan para naman masanay si Peter dito sa atin. Siya, sige. Asikasuhin ko lang ang pananghalian natin. Ano ba ang ulam ang gusto mo? Ginaganahan ako magluto Sa totoo lang ay napaisip ako nang banggitin ni Veronica ang tungkol sa boyfriend kong si Peter Papadudut. At aaminin kong namangha ako nang siya pa mismo ang nagsabing iniimbitahan niya si Peter sa birthday celebration niya. Noong ko naisip na gano'n na pala ka-welcome si Peter sa amin, bagay na labis kong ikinagalak. Nang muli kong imbitahan ng boyfriend ko na pumunta sa bahay namin ay kampante na siya at hindi nag-aadong kabado tulad ng unang beses na tumungtong siya sa amin. Para sa akin ay nakakatuwa yon dahil hindi na namin kailangan mag-alala na baka may ibang makaalam sa aming relasyon. Lalong-lalo na ang daddy ko dahil nang mga panahon na yon ay masasabi kong nagustuhan talaga si Peter ng pamilya ko. Pero nang dumating ang araw ng birthday celebration ng stepmother ko ay doon ko na nga rin napansin na mas madalas niyang kausapin si Peter kaysa sa iba niyang bisita na di hamak naman na mas malapit niyang kaibigan. Papadudut, bukod doon, napapansin ko rin na panay himas ni Veronica sa braso at hita ng boyfriend ko.
At kapag tinitignan ko naman si Peter para malaman ang reaksyon niya ay lumalabas na mukhang hinahayaan lang niya ang malikot na kamay ng stepmother ko. Ayokong mag-isip ng marumi, Papa Dudut, dahil baka mali lang ako ng interpretasyon sa sitwasyon. Baka kaya mukhang walang pakialam si Peter sa ginagawa sa kanya ng stepmother ko ay dahil hindi niya talaga binibigyan ng manisya ang mga himas nito. Kaya naman nag-decide ako na baliwalain na lamang ang mga nangyayari. At para hindi masira ang araw na yon ay nanahimik na lamang ako, Papa Dudut. Pagkatapos nga ng birthday celebration na yon ng stepmother kong si Veronica, aaminin kong nakalimutan ko na ang kung anumang isipin ko ng mga araw na yon. Palibhasa mas pinagtuunan ko na lamang ng pansin at atensyon ng kaganapan, gayon din si Peter na matapos makipag-usap kay Veronica ay agad akong hinanap. At hanggang sa matapos nga ang party ay parang kambal tuko na kaming hindi mapaghiwalay. Nagdaan ang ilang araw hanggang mag-isang linggo. Muli kong napansin na napapadalas na naman ang pagtatalo ni na Daddy at ni Veronica. Nandyang wala silang araw o oras na pinipili para magsagutan at magbatuhan ng masasakit na salita. Aminado ako na naapektuhan na talaga ako sa walang humpay nilang pag-aaway. Ngunit imbes na gumaan ang nararamdaman ko ay mas lalo pa nga itong nagatungan nang mamukat-mukat ay mapansin ko na lamang ang biglang panlalamig sa akin ni Peter. Madalas ay dinadahilan ng boyfriend ko na busy siya sa trabaho kapag niyayaya ko siyang magkita naman kami, Papa Dudut. Bukod doon ay nabawasan na rin ang oras namin sa isa't isa. Ultimo ang pag-uusap namin sa telepono ay nagiging madalang na. Hindi naman sa pagiging clingy, Papa Dudut. Pero nasanay kasi ako na si Peter ang takbuhan ko para kahit papaano ay makahinga ako sa problema ng daddy ko at ng stepmother ko. Kaya nga naisip kong kumprontahin na siya. Ay, babe, ano ba yun? Anong ano ba yun? Ngayon na nga lang tayo nagkita ulit tapos parang wala ka pang kagana-ganang kausap? Aba kanina pa ako salita ng salita dito kaso mukhang hindi ka naman nakikinig. Ang layo ng iniisip mo eh. Kitang-kita ko yung bubble sa ulo mo. Sorry na. Wala lang talaga ako sa wisyo ngayon eh. Saka sinabi ko naman sa'yo, di ba? Ikaw lang tong nagpupumilit na magkita tayo. Di ka makaintindi. Alin ba kasi ang dapat kong intindihin ha? Ilang araw ka na kayang missing in action. Tapos akala ko matutuwa ka dahil nagkita tayo ngayon pero kabaligtaran pa yung reaksyon mo? Ay, bakit mo ba kasi ako ini-Indian lately ha? Ay, di ba? Sinabi ko na sa'yo na busy nga ako sa trabaho. Alin ba doon ang di mo naiintindihan? Ikaw din naman nun kapag busy ka tapos gusto ko makipagkita. Pero hindi ka naman pwede. Di ba inuunawa ko? Ngayon ako naman sanang intindihin mo. Babe, naiintindihan ko naman. Siguro masyado lang akong nasanay na palagi kang nakakausap tungkol sa mga bagay-bagay. Kaya nung dumalang, yun, nalungkot na talaga ako. At pakiramdam ko, iniiwasan mo na ako. Ay, babe naman eh. Gaano mo na ba ako katagal na boyfriend ha? 1 buwan? 2? Ipapaalala ko lang sa'yo na bumibilang na tayo ng taon. Saka matanda na rin tayo. Dapat, mas nilalawakan na natin ang pag-intindi natin sa isa't isa. Kung makapagsalita ka kasi parang nakukulangan ka sa atensyon. Saka, ano ba yung bagay na gusto mong sabihin sa akin? Yun pa rin bang tungkol sa pagtatalo ng daddy at stepmother mo? Para namang bagong bagay pa yun, babe. Aba, masisisi mo ba ako? Masyado na silang nakaka-frustrate. Akala ko titigil na sila pero parang lalo lang silang lumala. Di ko alam kung sino sa kanilang may problema. Napapagod na akong pagpasensyahan sila. Kung hindi mo sila iintindihin, sino pang iintindi sa kanila? Pamilya mo sila. Unless, putulin mo ng tuluyan ang connection mo sa kanila. Saka ka palang matatahimik. Bakit naman ganyan ang tono ng pananalita mo, ha? Hindi mo naman kailangang sabihin pa yan dahil gusto ko lang maglabas ng sama ng loob sa'yo. Kaso mukhang lalo mo lang pinasasama ang loob ko. Yung totoo, sa trabaho ka lang ba talaga busy? O baka naman meron pa, sabihin mo na. Gusto mo talagang malaman? Busy rin ako sa pamilya ko. Para lang malaman mo, meron din ako sariling problema sa bahay. At ang mama ko,
Nitong nakalipas, napansin ko na lang na madalas maglambing sa akin. Kesyo, puro na lang daw ako trabaho at jowa. Sila naman daw ang pagtuunan ko ng atensyon. Kaya naman ayun, pinagbibigyan ko. Minsan na naman maglambing sa akin si mama eh. Anong masama doon ha? Kung hindi maayos ang pamilya mo, wag mo naman sanang sirain ang relasyon ko sa pamilya ko. Aaminin kong nakonsensya ako dahil pinag-isipan ko ng hindi maganda si Peter Papadudut. At kahit na hindi ko intensyon ay lumabas pa rin na napakaklingi ko sa kanya. Sa totoo lang ay hindi ko naman balak na magpakakontrabida at agawin ang atensyon ni Peter sa kanyang pamilya. Lalong-lalo nga sa kanyang mama Papadudut. Lalo pat alam ko kung gaano niya kamahal ito. Kaso napansin ko na lang na lalong naging malayo kami sa isa't isa ni Peter at kahit na anong pag-intindi ang gawin ko sa sitwasyon ay dumarating pa rin sa punto na nabobobo akong unawain ang mga dahilan niya na kesyo magkasama nga sila ng mama niya sa isang partikular na event o masyado silang naging abala sa pagbabanding nila. Wala na siyang bukang bibig kundi ang mama niya Papadudut. Kaya naman hindi ko itatanggi na nakakaramdam na ako noon ng pagkainis. Masisisi niyo ba ako kung magkaganon ako gayong alam na alam ko naman na kahit mahal na mahal ni Peter ng nanay niya ay wala naman itong kaamor-amor sa kanya. Oo, dahil bata pa lang si Peter ay mas paborito na ng mama nila ang kuya niya Papadudut. At isa pa ay hindi rin naman idinitalye ni Peter kung anong klaseng bonding ang ginagawa nila ng mama niya kaya nga kabaliwan mang maituturing. Pero hindi ko na napigilang mag-isip ng hindi maganda. Kaya muli ay kinausap ko si Peter dahilan para tuluyan na siyang mapikon at magalit sa akin. Babe! Busy nga ako, di ba? Nakuha mo pa talagang tawagan ng kapatid ko para lang makausap ako? Ano ba naman yan? Hindi ka ba makapaghintay na tawagan na lang kita at kailangan mo pang mga istorbo ng tao? Maghintay na tawagan ako? At kailan yun, Aber? Sa isang buwan? Sa isang taon? Masisisi mo ba ako kung sa kapatid mo na lang ako nakisuyo, ha? Makapagsalita to para namang ibang tao ako. Ipapaalala ko lang sa'yo na girlfriend mo ko, no? Baka naman nakakalimutan mo na kasi masyado kang busy sa pakikipagbonding mo sa mama mo. Anak naman ng lintik ko. Ano naman ang masama kung kasama ko ang mama ko ngayon? Alam mo, buwisit ka rin eh. Lakas mo manira ng araw. Kung makapagsalita ka, daig ko pa may ibang babae ah. Ano? Yan ba gusto mong palabasin ha? Aba, ano magagawa ko kung idinadahilan mo lang nakasama mo ang mama mo pero ang totoo, may iba ka bukod sa akin? Ano, sabihin mo? Tama ako, di ba? Hayop ka, Peter! Huwag na huwag mo susubukang magsinungaling sa akin! Ano ba namang klase pag-iisip yung meron ka ha? Paano mo naman naaatim na sabihin sa akin ang tungkol sa bagay na yan? Nasa matinong pag-iisip ka pa ba ha? O baka naman nagdodroga ka? Eh ano bang magagawa kung gago ka? Babae ako! Hindi ko kayang baliwalay ng nararamdaman ko, Peter! Kaya pasensya ka na kung nakakapag-isip ako ng masama! Kung hindi ko nakokontrol ang sarili ko na magduda! Ewan ko sa'yo, Angela. Nagbago ka na. Di na ikaw yung babaeng maintindihin na nagustuhan ko. Para ka ng ibang tao eh. Ano bang kinakagalit mo dyan, ha? Baka nakakalimutan mo, ikaw ang palaging walang oras sa akin at sa relasyon natin. Sinubukan ko namang intindihin ka, pati na ang mga dahilan mo. Pero hindi man lang ba pumasok dyan sa kokote mo na pagtapunan man lang ako kahit konting atensyon? Sa lagay, para kinalimutan mo na yatang may girlfriend ka eh. Alam mo, ikaw lang nag-iisip ng ganyan. Ikaw lang ang gumagawa ng senaryo dyan sa utak mo na sa huli, kalulungkot mo rin. Hindi ka ba busy sa buhay mo, ha? Para kasi ang dami mong panahon para busitin ako eh. Ibababa ko na itong telepono. Baka kasi hinahanap na ako ng mama ko. Istorbo ka masyado. Sandali! Ano ba kasi yun, ha? Kung may mahalaga kang sasabihin, sana kanino mo pa sinabi. Inuubos mong oras kung lintik ka eh. Peter, ano ba? Naririnig mo ba kung paano mo ako kausapin? Hindi mo na ako nire-respetong gago ka! Kung respeto pala ang gusto mo, pues, matuto ka rin rumespeto. Unang-una, huwag mong guguluhin ang oras ko sa pamilya ko. Lalong-lalo na sa mama ko. At huli, huwag na huwag mo ako pag-iisipan ng hindi maganda dahil wala akong ginagawang masama. Diyan ka na nga buwisit ka. Bye! Hello? Peter?
Papadudot, pinangatawanan nga ni Peter na wala siyang ginagawang mali. Nasa aming dalawa, ako lang itong masyadong mapaghinala at maruming mag-isip. Pagkatapos ng pagtatalo namin, muling naging malamig ang pakikitungo sa akin ng boyfriend ko, dahilan para husto akong malungkot. Sa kabilang banda ay napag-isip-isip ko rin naman na baka tama siya at ako ang mali. Na sumusobra na ako at nakakapikon na dahil sa pagiging kulang ko sa pansin. Kaya nga ng panahon na yon ay sumagi sa isipan ko na bigyan ng space si Peter at hayaan muna siyang gawin ang mga bagay na ginagawa niya noong malayo ako sa kanya. At mabuti na lang dahil nagkataon na nagkaroon kami ng 3 days training seminar sa Baguio City. Kaya ginamit ko na ang pagkakataon yon para pansamantalang pagpahingahin ang relasyon namin ni Peter. Ngunit ang 3 araw na training seminar namin ay natapos sa 2nd araw pa lamang. Kaya walang pasabi akong umuwi sa bahay namin ng sumunod na araw. Kaso laking gulat ko nang makitang nakaparada sa garahe namin ang motorsiklo ng boyfriend ko, Papa Dudut. Doon na nga ako biglang nilamon ng kaba kaya naman nagdire-diretso na ako papasok sa bahay namin at naabutan ko ang nasa sala si Daddy. Ngunit kung paano siya gulat na tila nakakita ng multo nang tumambad ako sa harapan niya ay mas masahol pa doon ang hilakbot na naramdaman ko nang marinig kong umuungol sa kwarto nila ni Veronica ang boyfriend ko, Papa Dudut. At nang buksan ko nga ang pintuan ay kitang-kita ng mga mata kong hubot-hubad si Peter habang nakapatong sa stepmother ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us also at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, sukang-suka at diring-diri ako sa kanilang dalawa ng mga oras na yon. Ni sa panaginip ay hindi ko naisip na posibleng humantong sa ganong uri ng kababuyan ang minsang pagpapakilala ko kay Peter sa aking stepmother. Pakiramdam ko ay sinaksak ako ng patalikod ng ilang libong beses. Dahilan para manginig ang buong pagkatao ko at magdilim ang paningin ko. Gusto kong umiyak. Gusto ko silang pagpira-pirasuhin ng buhay. Gusto kong magsisigaw sa galit at matinding puot dahil hindi ko kinaya ang kahayupang ginagawa nila. Kaya nga kahit medyo pagod pa ako noon mula sa mahabang biyahe ay walang kiber ko ngang pinatikim sa kanilang dalawa ang tinding galit na nararamdaman ko ng mga oras na yon. Napakademonyo niyo! Angela! Aray! Tumigil ka nga! Aray! Hayop ka, Peter! Walang iya ka! Ang baboy mong animal ka! Angela, ano ba? Aray! Aray ko! Wisit ka! Mas buwisit ka, gago! At ikaw naman babae ka. Halika nga rito. Aray ko, Angela! Higad! Nasasaktan ako! Kulang pa nga yung pananabunod ko sa yung gaga ka eh! Dapat sa'yo, kinakalbo! Halibarot ka! Paano mo nagawang patulan ng boyfriend kung higad ka, ha? Ang kati mo rin eh, no? Ano, masarap ba? Sarap na sarap ka ba sa katawan ni Peter, ha? At ikaw, kailan mo ba nasigmurang patulan ng stepmother ko, ha? Napaka-demonyo mo, no? Tao ka pa ba? Kasi napaka-baboy niyong dalawa! Angela, huminahon ka nga muna. Huminahon? Sabihin mo! Paano ako hihinahong gago ka, ha? Ano, tita? Sabihin mo! Kaya mo ba palaging hinahanap si Peter kasi may gusto ka sa kanya? Gusto mo siyang ikama! Aba, para sabihin ko sa'yo, hindi lang naman ako ang may gusto nun, no? Kahit natanungin mo pa yung boyfriend mo, hindi ko siya pinilit. Tsaka
Ang lapit ng lapit sa akin. Sino ba naman ako para tanggihan siya, di ba? Patunay lang yon na kahit sa edad kong to, may asim pa ako. Kung hindi ka pa naman isa't kalahating demonyo eh! Halika nga Ano rito! ka ba, Angela? Huwag mo simurutan si Veronica! Ang katiba! Ano yan? Angela! Angela, ano ba? Tigilan mo na nga yan. Nasasaktan mo, Tita Veron mo. Mas concerned ka pa sa malanding babae na to kaysa sa sarili mong anak, Daddy! Hindi ka man lang ba nangagalit, ha? Nagtataksil sa'yo ang asawa mo! Kahit dun man lang ay mamuhi ka sa kanya! Hindi ko kayang magalit kay Veron dahil mahal ko siya. Mahal na mahal ko siya, Angela. Kaya wag mo na siya saktan. Ano ka mo? Mahal mo yung hayop na yan? Kahit naharap-harapan ka pa niyang iniibutan sa ulo? Ano? Wala lang yun sa inyo? Alam ko na may nangyayari sa kanila, Angela. Nagpaalam sa akin noon si Veron at pinagbigyan ko siya. Sabi niya, gusto naman niya magkaroon ng init ang relasyon namin. At bukod dun, nagbanta siyang iiwan ako kapag hindi ko pinagbigyan ng kahilingan niya. Kaya nga sumang-ayon na lang ako nang sabihin niya sa akin na gusto niya si Peter. Angela, anak, intindihin mo naman ang daddy. Alam mo naman na ayoko na ulit masaktan, hindi ba? Ayoko na ulit maiwan. Kaya nga kahit masakit sa akin, pikit mata ko na lang na hinahayaan ang milagrong ginagawa nila. Hindi ako makapaniwalang magagawa mo to sa akin na sarili mo pang anak! Ni hindi na kita kayang tingnan ng diretsyo dahil galit na galit ako sa'yo! Pare-pareho kayong kampo ni Satanas! Kumakadrama naman to si Armando. Akala mo hindi nag-enjoy noong may nangyari sa ating tatlo, aba? Wag nga ako, Armando. Todo bigay ka pa nga sa performance mo noon. Umabot pa nga tayo ng round 5, di ba? Kaya bago ka magmalinis dyan, sabihin mo ang totoong kwento. Hayop ka talaga! Manahimik ka na! Hindi ko na nga kinaya ang bugso ng damdamin na nangibabaw sa akin ng sandaling yon, Papa Dudut. Parang gusto ko nang mamatay na mga panahong yon dahil sa labis na galit, kalungkutan at pagkadismaya. Sino ba naman kasing matutuwa, hindi ba? Hindi lang ang boyfriend kong si Peter ang nagtaksil sa akin. Pati ang stepmother ko na pinagkakatiwalaan ko ng gusto at pinanggap sa pamamahay namin, pero mas lalo lang akong nangihina dahil kasama rin nila sa kademonyohan nila ang daddy ko. Akala ko ba mahal ako ng daddy ko? Pero bakit hinahayaan niyang umabot sa ganon ang lahat? Ganon na ba siya binulag ng labis na pagmamahal sa maling tao para kahit na akong anak niya ay taluhin niya? Papa Dudut, akala ko sa mga pelikula lang nangyayari ang mga ganong uri ng tagpo, pero maling-mali pala ako. Sana kasing tibay na lang ako ng bidang karakter sa mga kwento para alam ko kung paano naman maging malakas sa mga sitwasyong katulad nito. Dahil nga sa halo-halong damdamin ng mga sandaling yon ay hindi ko na alam kung paano pahaharapin ang mga taong importante sa akin. Papa Dudut, lalo na si Peter, gulong-gulo talaga ako. Humingi ng paliwanag ang puso ko kung paano niya naatim nasaktan ako ng walang pag-aalinlangan. Pero pagod na ako ng mga panahon na yon, kaya naman naisip kong umalis na lamang muna sa amin. Kaso ay hinabol ako ni Peter para pigilan. Angela! Sandali! At saan mo planong pumunta, ha? Malalim na ang gabi. Baka mapano ka. Bitiwan mo nga akong animal ka! Huwag mo akong hawakan dahil diring-diri ako sa iyong gago ka! Ano ka mo? Nag-aalala ka ba sa akin? Tarantado ka pala eh! Sa palagay mo ba mabibilog mo pa ang ulo ko sa mga ganyang salita mo? Anong akala mo sa akin? Ganun ka tanga? Para paniwalaan na may pakialam ka nga sa akin? Angela naman, huwag naman sanang ganito. Pwede naman natin pag-usapan ng maayos eh. Parang tulad ng dati na ginagawa natin kapag meron tayong hindi pagkakaintindihan. Alin pa bang gusto mong upuan at pag-usapan natin, ha? Gusto mo bang ibida sa pagmumukha ko na mas magaling sa kama ang stepmother ko kumpara sa akin kaya pinatulan mo siya? Bakit, Peter? Mas nasasarapan ka ba sa kanya kapag niluluhurang ka niya? Ano
ano? Totoo, di ba? Mas tinatayuan ka yata kapag siya ang kasex mo eh. Ang dudumi niyo rin, no? Aminin mo na! Huwag ka nang mahiya, total nahuli ko naman kayo sa akto. Narinig ko pa nga yung mga ungol mong gago ka eh. Angela, magpapaliwanag ako, please. Ano ba bang dapat mong ipaliwanag, ha? Pwede ba? Ayoko nang marinig ang kahit na anong sasabihin mo kasi wala rin namang kwenta eh. May pasabi-sabi ka pa doon na busy ka sa pamilya mo, sa mama mo, pero ibang mama naman pala ang pinagkakabalahan mong tarantado ka. Si Veron na lumapit sa akin. Inakit lang niya ako, maniwala ka. Ang kapal din naman ang pagmumukha mong magmalinis pa sa harap ko, no? Samantalang pare-pareho kayong marurumi nila, Daddy! Akala ko ba mahal mo ako? Pero bakit mo naman ako sinaktan ng ganito, ha, Peter? Nagtiwala ako sa'yo ng buong buo para lang durugin mo ng gusto. Kaya sabihin mo, paano pa kita pagkakatiwalaan uli? Paano pa kita re-respetuhin, ha? Alam mo ang nararamdaman ko sa'yo ngayon? Suklam! Kinasusuklaman kita ng sagad sa buto! Kayong lahat! Sukang-suka ko sa pagmumukha mong gago ka! I'm sorry. I'm really sorry kasi naging mahina ako, Angela. Narealize ko na mali ang ginawa ko. Akala ko kasi... Akala mo kasi, no? Na hindi ko kayo mahuhuli? Tama naman pala ang kutob ko nun eh, nang sabihin ko sa'yong may nilalandi kang iba. Pero ang hindi ko lang akalain, ang stepmother ko pa talaga ang kinakama mo. At ang malupit ba doon, nagsasabwatan pa kayo ng daddy ko para lokohin ako, para traidorin ako. Ang sasama niyong lahat! Wala kayong puso at kaluluwa! Lalo ka na, Peter! Tapos na tayong hayop ka! Ayaw na kitang makita! Gusto na kitang mawala sa buhay ko! Masahol ka pa sa demonyo! Papadudot, yun na nga ang huling beses na kinausap ko si Peter matapos akong mag-decide na tapusin ang lahat sa namabagitan sa amin. Nang gabing yun ay umalis ako ng bahay at pansamantalang nakituloy sa bahay ng kaibigan ko. Sinabi ko sa kanya ang lahat ng nangyari at ultimo siya ay hindi makapaniwala sa pinagdadaanan ko. Kung sa bagay ako rin naman, kaso ano pa bang magagawa ko dahil nangyari na. Nanatili ako sa bahay ng kaibigan ko ng sumunod na araw dahil hindi ko pa alam kung paano haharapin sina Daddy at Veron sa bahay namin. Nang mga panahong yon, abot langit ang pagkamuhi ko para sa kanilang dalawa. Pero alam ko na hindi ko naman sila habang buhay na maiiwasan dahil pamilya ko sila. Kaya naman ng sumunod na araw ay nag-decide akong umuwi sa amin para iligpit ang lahat ng damit at gamit ko. Nang panahon na yon, pinigilan pa ako ni Daddy na umalis pero wala na rin naman siyang nagawa dahil desidido na ako, papadudot. Katwiran ko, hindi ko makakalimutan ang lahat ng sakit na ginawa nila sa akin kung hindi ko tuluyang puputulin ang connection ko sa kanila. Hindi ako tuluyang makakapag-move on kung paulit-ulit ko silang makikita. Isa pa ay mukhang nakapagdesisyon na rin naman si Daddy kung sino sa amin ni Veronica ang mas mahalaga sa kanya. Kaya bakit ko pa ipagsisiksikan ang sarili ko sa buhay niya kung hindi naman ako ang pinili niya. Papadudot, ipagpapasa Diyos ko na lang kung papaano niya paparusahan ng mga taong nanakit sa akin dahil nga pagod na ako. Matapos ko kasing lumaya sa amin ay nanatili ako sa bahay ng kaibigan ko. At pagkalipas ng isang buwan ay nag-decide akong umalis ng Tarlac. Hindi ko na lang babanggitin kung nasaan ako ngayon dahil ayokong mahanap ako ng mga taong naging dahilan kung bakit ako nasasaktan. Sa ngayon ay masaya naman ako sa buhay ko dahil meron na rin akong sariling pamilya. Pamilya na pwede kong panghawakan na kailanman ay hindi ako tatraidorin. Pamilya na naging dahilan para ako magpatuloy pa sa buhay na ito sa kabila ng mga pinagdaanan ko. Alam ko na masyadong malungkot at masalimuot ang storyang ibinahagi ko. Kaya nga nagpapasalamat ako kung sakaling mapili ninyong itampok ito sa programa ninyo. More power po sa inyong programa at sana ay marami akong kabarangay na na-inspire sa kwentong ibinahagi ko.
Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Angela. Maraming salamat sa ating letter sender na si Angela dahil pinagkatiwalaan niya ang ating programa para ibahagi ang storya ng buhay niya na masasabi kong hindi biro at masyado pong masakit. Pero natutuwa naman kami dahil sinabi mong nasa masayang sitwasyon ka naman sa buhay mo sa ngayon. Kahit sino sa atin merong nakaraang hindi makakalimutan. Minsan masaya ang mga alaala nating ito pero meron ding masasakit. Magkaganon pa man, kaya nga ito nakaraan na, ang ibig sabihin noon ay doon lamang ito dapat manatili. Tandaan natin na palagi pa rin tayong may pagkakataon na makapag-umpisa ng panibagong buhay, panibagong pahina ng buhay natin. Iwan na lang natin sa nakaraan ang lahat ng sakit at baunin na lang natin sa ating puso ang mga masasayang bagay kung yun lang ang makakatulong sa atin upang makapagpatuloy tayo. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay Love Stories. Love Stories. Para sa isang magulang, nanggaling man sa iyo ito o hindi, ay challenging ang mag-alaga ng bata. Mahirap, magastos at minsan ay nakakapagod pero sa kabila ng lahat ng ito, fulfilling ang magpalaki ng isang anak. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang maging magulang? Dear Papa Dudut, isang makulay na araw sa inyo pong lahat. Gamitin niyo na lamang ang palayaw kong Vey. 60 years old na po ako, Papa Dudut, at nagmamay-ari ng isang maliit na parlor. Mahirap ang naging buhay ko noon bago ko pa man nakarating sa estado na meron ako sa ngayon. Bilang isang Becky at katulad ng iba pang mga Becky sa mundo ay hindi tanggap ng pamilya ko ang pagkatao ko. Nandiri at kinilabutan ang nanay at tatay ko noong umamin ako sa kanila na isa akong bakla, Papa Dudut. Sabi ng tatay ko ay sumparaw ang pagiging isang bading. Sabi naman ng nanay ko ay karma raw nila ito. Masakit sa damdamin na matawag na sumpa at karma lalo na't nanggaling pa ito sa mismong magulang ko. Dahil hindi tanggap ang pagkatao ko ay naglayas ako sa amin. 20 years old lamang ako noon, Papa Dudut, noong pasukin ko ang malawak na Kamaynilaan. Isang bakla na walang tinapos, walang pera, at walang trabaho. Hinanap ko po ang kapalaran ko sa syudad. Ang problema nga lang ay mahirap pala ang magsimula ng bagong buhay. Nahirapan akong maghanap ng matutuluyan dahil hindi ko inakala na ganon pala kamahal ang mangupahan. Nakapitong boarding house na ako noon nang makita ko ni Siri. Isang transgender itong si Siri, Papa Dudut. Noong napansin niyang hirap akong makahanap ng matutuluyan ay tinulungan niya ako. Dinala niya ako sa isang lugar kung saan siya nakatira. Isang boarding house yon para sa mga tulad naming bakla, Papa Dudut. Welcome dito sa aming munting tahanan. Dito ka nakatira? Oo, 5 taon na. Ang tawag namin sa boarding house na to, boarding gays. Boarding gays? Bakit boarding gays? Boarding gays kasi bakla lahat ang nakatira rito. Totoo ba? Totoo nga. Dati para sa lahat naman talaga tong boarding house na to. Pagmamayari ito ni Chang Cecilia, ipapakilala kita sa kanya maya-maya.
Tapos may isang grupo ng mga bading ang nag-board dito. Hanggang sa nagtawag na sila ng ibang mga bakla. Namalayan na lang nila na puro bakla ang nakatira rito. Kaya pinangalanan na lang nila tong boarding gays. Nakakatuwa naman. Nagsama-sama talaga kayo. Wala namang iba magsusuportahan kundi tayo-tayo lang din eh. Ang mga nakatira rito, mga baklang hindi naging maganda ang kapalaran. Mga pinalayas, mga lumayas, mga hindi tanggap, mga baklang gusto maging malaya. Hindi lang pala ako nag-iisa. Oo naman. Marami ang lahi natin. Kaya sa ayaw nila't sa gusto, mananatili tayo rito hanggang sa magunaw ang mundo. Wala na sila magagawa doon. Sana dumating din yung araw na matanggap na ng lipunan ang mga katulad natin. Panahon lang makapagsasabi niyan. Sa ngayon, tayo-tayo na lang muna magtutulungan. Kaya huwag ka na maging choosy. Dito ka na tumira. Sakto, may bakante pa kaming bunk bed dito. Maraming salamat. Ano pala ulit pangalan mo? Tawagin mo na lang ako Siri. Ikaw, ano itatawag namin sa'yo? Harvey. Harvey? Parang hindi naman bagay sa'yo yung pangalan mo. Pampogi lang yun eh. May palayaw ka ba? Tinatawag nila akong V sa bahay. Pinaikling Harvey. Ayun! Vay! Vay! Oh, mas maganda pakinggan no? Simula ngayon, Vay na ang pangalan mo. Vivi? Oh, para unique. Ayaw mo ba? Ayos lang din naman. Very good! Ngayon, bago kita ipakilala kay Chang Cecilia, magpakilala ka muna sa akin syempre. Ayoko namang kumuha ng border dito na hindi mapagkakatiwalaan. Hindi naman ako masamang tao kung yun ang iniisip mo. Alam ko, pero mas maganda na yung sigurado. Magkwento ka dali. Bakit ka napadpad dito sa Maynila? Naglayas ako sa amin. Hulaan ko, hindi ka tanggap ng pamilya mo no? Ayaw nila na maging bakla ka? Ganun na nga. Ayaw nila sa anak na bakla. Sinubukan nila akong baguhin pero hindi na mababago eh. Kaya imbis na pahirapan nila ako, umalis na lang ako. Halos pareho lang pala tayo ng kwento eh. Ako rin hindi tanggap pero hindi ako naglayas. Ako yung pinalayas. Bakit naman? Palaban ako eh. Gusto ko ipaglaban yung karapatan ko bilang bakla. Bilang tao. Minasamahan nila kaya pinalis nila ako. Sariling tatay ko nagpalaya sa akin. Sad no? Ang lungkot ng buhay natin no? Pero past na yun. Dito sa boarding gays, magiging masaya ang buhay mo. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi tanggap ka ng mga tao rito. Kaya bakla ka man o tomboy, pangit o hindi, tanggap ka nila bilang tao. Kaya ikaw, welcome na welcome ka rito. Samahan mo kami, ang mga baklang pinagkaitan ng pamilya. Kami ang magiging bagong pamilya mo. Maraming salamat talaga, Siri. Habang buhay kong ipagpapasalamat tong pagtulong mo sa akin. Walang anuman. Halika, i-intro na kita sa may-ari nitong boarding house. "35 years old noon si Siri Papadudut nung una ko siyang makilala. Babaeng babae ang itsura niya, makapalang makeup, pulang-pulang mga labi at laging nakatirintas ang mahaba niyang buhok. Punong-puno ng abubot ang katawan niya at laging ngumunguya ng bubble gum. Medyo taklesa siya pero masiyahin at malambot ang puso nito, lalo na sa mga tulad naming parte ng LGBTQ. Nung araw na naghahanap ako ng matutuluyan ay nalampasan lang daw niya ako habang papunta siya sa isang birthday party. Pagka-uwi niya ay nadatnan pa rin niya ako naghahanap ng matitirhan. Kaya siya na mismo ang tumulong sa akin. Alam daw kasi niya kung ano ang feeling ng isang probinsyano na first time makapunta sa Maynila dahil maging siya ay nagmula din sa probinsya. Tulad ko ay hindi rin siya tanggap ng pamilya niya. Kung ako ay naglayas, siya naman ay pinalayas. Dinala siya ng kaibigan niya sa boarding gays kung saan ay buong puso siyang tinanggap. Simula noon ay doon na siya tumira, Papadudut. Katulad ni Siri ay tinanggap din nila ako bilang pamilya sa boarding gays. Pilit kaming sinusuka noon ng lipunan kaya kami na lamang din ang nagdamayan. Marami akong nakilala at naging kaibigan dahil sa kanila. Sa tulong din ng mga ka-boarding gays ko, Papadudut, ay hinanapan nila ako ng trabaho. Tuwing may racket sila ay sinasama nila ako.
Sa kanila ako natuto kung papaano ang gumamit ng makeup, tumahi ng mga gown at mag-ayos ng buhok. O ayan, alam mo na kung anong gamit ang mga brush na yan ha? Kapag sumama ka sa amin sa mga kasalan at fiesta, dapat marunong ka na mag-makeup. Salamat. Dagdag kita rin to sa akin kapag naging makeup artist na ako. Madali lang yan. Basta pag-ipunan mo yung mga gamit mo. Kapag nakabili ka na ng sarili mong makeup, pwede ka na rin kumuha ng customer. Ngayon naman, ang gusto kong aralin kung papaano ang gumupit ng buhok at magkulot. Yung mga ganong bagay. Gusto mo rin ba maging parlorista tulad ni Susana? Sana. Nakakapagod din kasi yung ginagawa nating pabiyahe-biyahe. Alam mo naman na madali lang akong mahilo kapag bumabiyahe tayo. Yung mga suki nyo kasi galing pa sa malalayong lugar. Ganun talaga ang buhay. Makeup artist ako Si Mimi naman nagpaparenta ng gown. Si Susana sa buhok. Kumbaga, complete package na kami. Kapag may customer kami na gusto ikasal o lalabas sa beauty pageant, kami na lahat na nagpo-provide ng serbisyo na kinakailangan nila. Ngayon, kung gusto mo mag-parlor na lang, pwede kang umextra sa parlor ni Susana. Kahit tagawalis ka lang doon, marami ka matututunan sa kanya. Pwede ba na doon na lang muna ako sa kanya? Pwede. Hayaan mo, kakausapin ko siya. Salamat, Siri. Alam mo, hindi mo naman kailangan sumama sa amin Hindi ka namin inuobliga na samahan kami sa mga racket namin. Inaaya ka lang namin para kahit papano may kitain ka rin. Kung gusto mo maghanap ng ibang trabaho, malaya kang gawin yun. Walang pipigil sa'yo. Nahihiya rin naman kasi ako sa inyo. Kayo yung tumulong sa akin magsimula kaya gusto ko rin makatulong sa inyo para mabawas-bawasan naman yung bigat ng trabaho nyo. Ano ka ba? Ilang taon na namin itong ginagawa. May kasama man kami o wala, kaya-kaya na namin to kasi gusto namin itong ginagawa namin. Kaya ikaw, gawin mo rin ang gusto mong gawin para maging masaya ka sa ginagawa mo. Nang sa ganon, maging maganda yung kalalabasan ng trabaho mo. Salamat sa pag-intindi ha. Mukhang kaya mo na talagang tumayo sa sarili mong paa. Natutuwa ako na matapos ang 5 taon, kaya mo na makipagsapalaran dito sa Maynila. Noon kasi para kang batang nawawala Hindi naman mangyayari yun kung hindi dahil sa inyo Kayo ang tumulong at nagturo sa akin kung paano mabuhay dito sa Maynila. Kaya maraming salamat talaga. Kung ganon, ready ka nang magsolo? Magsolo? Hindi naman ako aalis Dito pa rin ako sa boarding case titira. Ang ibig ko sabihin, kapag nawala kami, kaya mo na mag-isa. Kaya ko naman. Matanda na rin ako Kaya ko na tong sarili ko. Pero aalis ba kayo? Dito pa rin naman sina Mimi at Susana. Pero ako, baka bago matapos itong taon lilipat na ako. Lilipat ka na? Saan? Mag-a-abroad ako. Nakahanap ako ng trabaho sa Kuwait Nilalakad ko na lang yung mga papeles na kailangan ko. Kapag approve na, gogora na ako doon. Talaga ba? Nakakalungkot naman. Iiwan mo na kami. Ganun talaga ang buhay. Hindi naman tayo habang buhay na magkakasama Oo nga Pero congratulations sa'yo at good luck sa pupuntahan mo. Salamat. Sa'yo ko na lang iiwan yung mga gamit ko. Magka-size naman tayo, di ba? Naku, hindi ako nagsusuot ng mga palda at blouse Subukan mo kaya. Sigurado ko na babagay sa'yo yung mga damit ko. Wag na, nakakahiya Ba't mo naman ikahihiya ang sarili mo? Yakapin mo ang seksualidad mo. Huwag mo itago. Dapat maging proud ka sa kung ano ka. Hindi na nga proud ang pamilya mo sa'yo, pati ikaw hindi ka rin proud sa'yo. Sige, susubukan ko. Halika, may mga damit ako rito na hindi ko na ginagamit. Isukat mo. Sa pagdaan ng mga panahon ay marami sa mga kaibigan ko ang unti-unting nawala. May ilang lumipat ng tirahan, may mga binawian ng buhay dahil sa sakit at aksidente, at meron ding katulad ni Siri na nakahanap ng magandang oportunidad sa ibang bansa. Ako na dating pinakabata sa boarding case noon ang siya na ngayong pinakamatanda. Dahil wala na nga ang mga original boarders nito ay sa akin na ibinigay ang trabaho bilang bantay
sa naturang boarding house. Matanda na rin kasi noon ang nagmamay-ari nito, Papa Dudut. Kaya ako na ang humalili sa kanya. Nakilala ko sa amin bilang Mamita Vey, ang takbuhan ng mga baklang walang matuluyan. Nang mga panahong yon, Papa Dudut, ay isang maliit na parlor din ang tinayo ko sa tabi ng boarding house. Ang paggupit at pagpapaganda ng mga buhok na ang naging hanap buhay ko. Paminsan-minsan ay may mga nagpapamakeup din sa akin dahil mas mura ang singil ko kumpara sa mga salon. Lahat ng ito ay natutunan ko sa pamamagitan ng panonood lamang sa mga kaibigan ko noon. Simple lamang ang pamumuhay ko dati. Tagabantay lang sa boarding house at taga-gupit ng buhok. Yun ang naging trabaho ko hanggang sa tumanda na ako, Papa Dudut. Pero hindi ko inakala na madadagdagan pa ang trabaho kong ito. Isang bata kasi ang dumating sa buhay ko. At sa isang iglap ay naging magulang ako nang wala sa oras. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kakatapos ko lang gupitan noon ang huling customer ko, Papa Dudut. Alas 6 na ng gabi at papasarado na ako ng parlor ng isang babae ang pumasok para humingi ng tulong. May bitbit siyang bata na sa pagkakaalala ko ay halos 1 taong gulang pa lamang. Catherine ang pangalan na ibinigay sa akin ng babae. Nangihingi siya ng pagkain dahil ilang araw na siyang hindi kumakain. Dahil naawa ko ay pinakain ko siya, Papa Dudut. Pagkatapos noon ay sinubukan din niyang humiram sa akin ng pera. Aniya ay nangangailangan siya ng tulong para sa kanyang anak. Gab, ikaw ba yan? Opo, ako po to. Teka, anong oras na ba? Alas 2 na. Lagi ka na lang umuwi ng madaling araw. Hindi ko po namalayan yung oras eh. Ano yung nasa mukha mo? Sugat ba yan? Wala po to. Patingin! Anong nangyari dito? Nakipag-away na naman ba kayo? Nasali lang po sa... Gab? Mamita, bakit po? Halika rito anak, usap muna tayo. Ano pong pag-uusapan natin? Alam mo naman na malapit na naman ang pasukan, di ba? Oo nga po eh. Excited na ako makita ulit ang mga kaklase ko. May problema tayo anak eh. Ano po yun, Mamita? Baka hindi ka muna makakapag-enroll sa school year na to. Titigil na naman po ako sa school. Pasensya ka na anak. Walang-wala ang mamita mo ngayon eh. Hindi ko na naman makakasabay mga kaklase ko niyan. Marami pa kasi akong binabayaran ngayon. Wala pa akong panggastos para sa mga gamit mo. Yung uniform mo, nalakihan mo na, hindi na kasya sa'yo. Wala pa akong pambili ng bago. Humingi na lang ulit kaya tayo ng tulong kay Mayor. Nakakailang hingi na ako sa kanya eh. Nahihiya na rin ako. Baka hindi na ako pagbigyan. Paano po yan? 10 years old na ako pero grade 4 pa rin ako hanggang ngayon. Ako na po pinakamatanda sa klase. Wala namang kaso yun eh. Kahit ilang taon ka pa, basta nakakapag-aral ka, walang problema dun. Sige po. Promise anak, babawi ako sa'yo sa susunod na pasukan. Tutulungan ko na lang po kayo magtrabaho. Trabaho? Ang bata mo pa para magtrabaho. Hayaan mo sa akin yung paghanap ng pera. Kaya ko naman eh. Wala naman po akong gagawin eh. Alam ko na, tutulong na lang ako sa inyo sa parlor nyo.
Ayan, mabuti pa yan. Ikaw ang magwalis sa mga nagkalat na buhok. Ganyan din ang trabaho ko noon eh. Talaga po? Oo, doon ako kay Tita Susan mo nagtatrabaho noon. Sa kanya nga ako natuto kung papaano gumupit ng buhok. Sayang nga eh, sarado na yung parlor niya. Bakit po siya nagsara? Matanda na rin kasi siya, lumalabo na ang paningin niya. Kaya kayo po ang pumalit? Oo, maraming naghahanap ng pagupitan eh. Kaya ako na ang nagtayo ng sarili kong parlor. Ikaw ba, anong gusto mong trabaho kapag lumaki ka? Ako po, gusto ko maging engineer. Uy, maganda yan. Ikaw ang magpapatayo ng mga building at bahay kung sakali. Yun po ba ang trabaho ng engineer? Oo, sila ang nagpaplano para maging matibay ang mga bahay. Ganun pala yun. Sige po, engineer na lang ang pangarap ko paglaki ko. Parang hindi naman eh. Hindi mo nga alam kung anong trabaho ng engineer eh. Yung kaklase ko po kasi, engineer ang papa niya kaya marami silang pera. Kumpleto nga yung crayons niya eh. Tapos ang ganda pa ng pencil case niya. Gusto ko rin po maging engineer para yumaman din ako. Yun ba ang rason? Tama yan. Mangarap ka ng malaki. Pero dapat, para maging engineer, kailangan mong pagbutihin ang pag-aaral mo. Pinagbubutihan ko naman po ang pag-aaral ko eh. Pahinto-hinto nga lang. Yun lang. Sorry talaga anak. Wala pong problema dun. Naiintindihan ko naman po kayo eh. Papa Dudut ang dating ampon ay itinuring ko ng isang anak. Noong makapagtapos ng elementary si Gab ay tuluyan na siyang huminto sa pag-aaral, Papa Dudut. Naiintindihan naman ni Gab kung bakit siya tumigil na pumasok sa eskwela noon. Sa katunayan ay sinubukan pa niyang gumawa ng paraan para matulungan ako sa mga gastusin. Noong mga panahon kasi na yon ay dumadami na ang kakompetensya ko sa parlor ko, Papa Dudut. 2 salon na nagbukas sa lugar namin kaya nabawasan ako ng customers. Hindi na rin kasi ako noon makasunod sa mga usong gupit kaya iilan na lamang din ang nagpupunta sa akin. Ganon pa man ay pinilit kong maghanap ng racket para may pakain ako sa anak ko. Mabait na bata si Gab, Papa Dudut. Siniguro kong lumaki itong may galang sa mga tao. Itinuro ko sa kanya ang batas ng Diyos at batas ng tao para magkaroon siya ng takot na gumawa ng masama. Kaso nga lang, kahit na anong pag-aaral ang ibigay ko sa anak ko ay hindi ko pa rin siya napigilang mapunta sa maling landas. Noong nagbinata kasi si Gab ay natuto siyang mabarkada. Barkada ang dahilan kung bakit siya nagkaroon ng bisyo at unti-unting nalayo sa akin. Palagi siyang nasa labas noon, Papa Dudut, kasama ang barkada niya. Dahil sa pagiging abala ko noon sa paghahanap buhay ay hindi ko siya napatnubayan ng maayos. At hindi ko nga namalayan na kasama na pala siya sa isang gang noon. May pagkakataon noon na umuuwi siyang basag ang mukha niya dahil sa may nakaaway sila. Nagsimulang maging sakit ng ulo si Gab at tuwing pinagsasabihan ko siya ay para bang kinalimutan na niya ang mga bagay na itinuro ko sa kanya noong bata pa lamang siya, Papa Dudut. Gab, ikaw ba yan? Opo, ako po to. Teka, anong oras na ba? 2:00 na. Lagi ka na lang umuwi ng madaling araw. Hindi ko po namalayan yung oras eh. Ano yung nasa mukha mo? Sugat ba yan? Wala po to. Patingin. Anong nangyari dito? Nakipag-away na naman ba kayo? Nasali lang po sa gulo. Nasali lang o kayo talaga yung naghahanap ng gulo? Alam mo Gab,
Simula nung nabarkada ka, puro sakit na ng ulo ang binibigay mo sa akin. Bakit? Wala naman akong ginagawa sa inyong masama. Anong wala? Gabi-gabi na lang ako nag-aalala sa'yo. Tuwing lumalabas ka, hindi ako mapanatag dahil hindi ko alam kung nasaan ka. Eh di wag kang mag-alala. Kaya ko naman sarili ko eh. Anong kaya? Tingnan mo nga ang sarili mo. Paano akong hindi mag-aalala sa'yo? Kung tuwing umuwi ka, laging ganyan ang itsura mo. Matanda na ako. Wag nyo na lang pakialaman ng buhay ko. Anak kita, kaya Hindi nyo naman ako anak ah. Anong pinagsasabi mo? Anak kita, Gab. Wag na tayong maglokohan, mamita. Hindi nyo ako anak. Paano kayo magkakaanak? Bakla kayo. Sino nagsabing hindi kita anak? Hindi ka man sa akin ang galing. Anak kita. Ako ang nagpalaki sa'yo. Ako ang nag-alaga at naghirap para mabuhay ka. Kaya pwede nyo na lang ako saktan. Ganun ba? Porke kayong bumuhay sa akin, sasampalin nyo na lang ako ng walang rason? Sorry, hindi ko sinasadya. Nadala lang ako ng emosyon ko. Nadala kayo ng emosyon o nadala kayo kasi totoo? Pinalaki nyo lang ako pero kahit anong gawin ninyo, hindi nyo ako magiging anak. Gab, hindi totoo yan. Kahit hindi tayo magkadugo, tinuturing pa rin kitang anak ko. Kung ganyan lang din ang ugali nyo, wag na lang. Mas gugustuhin ko na lang na walang magulang. At least walang nagbabawal sa akin. Huwag ka namang magsalita ng ganyan. Bakit? Anong problema sa mga sinabi ko? Feeling nyo wala akong respeto? Nire-respeto ko kayo, ang buhay mo, ang pagkatao mo, ang mga desisyon mo. Sana naman irespeto nyo rin kung ano yung mga gusto ko. Nire-respeto rin naman kita eh. Ayoko lang na palagi kang napapasabak sa gulo. Alam kong mabait kang bata, Gab. Dahil ako ang nagpalaki sa'yo. Pero kung ginagawa mo to para lang pasiyahin yung barkada mo, parang awa mo na, itigil mo na. Wala kayong karapatan para kontrolin ang buhay ko. Alam ko ginagawa ko. Kailan ka ba magbabago? Kapag may nangyari na sa'yo, anak, tandaan mo, laging nasa uli ang pagsisisi. Huwag mo hayaan na dumating ka pa sa puntong yun ng buhay mo. Dami mong satsat. Makaalis na nga. Saan ka na naman pupunta? Sa labas. Kung saan tahimik at walang pakialamerang buwisit. Anak! Bilang ina-inahan, masakit para sa aking makita ang anak ko na sinisira niya ang buhay niya dahil lamang sa barkada. Hindi ko man siya galing sa akin, ay itinuring ko siyang tunay na anak. Kaya kahit nasasaktan niya ako paminsan-minsan ay hindi pa rin ako tumigil sa pagtuwid sa mga maling bagay na ginagawa niya. Papadudot nagpatuloy ang pakikipagbarkada ni Gab at halos sumuko na ako noon. Ang tanging ginagawa ko na lamang tuwing lumalabas si Gab ay ang manalangin sa Diyos na ilayo siya sa kasamaan at kapahamakan. Umaasa ako na sa gitna ng mga pagsasaya nito ay maisip niya kung ano ang tama at mali. Hanggang sa dumating ang araw na kinakatakutan ko. Nabalitaan ko na lamang na dinampot ng mga pulis si Gab dahil isang bahay ang nilooban nila. 2:00 na ng gabi nang pasukin ni Gab kasama ang ilan nitong mga kaibigan ng bahay ng isang matanda. Nanlaban ang may-ari ng bahay at nasaktan nito ni Gab gamit ang hawak niyang patalim. Sakto namang may 3 tanod na rumoronda noong oras na yon at agad nilang narinig ang hiyaw ng matanda. Kanya-kanyang takbo si Gab at ang mga kaibigan nito. Sa kanilang 5, si Gab at 2 pa niyang mga kaibigan ang nahuli. Papadudot, mahigit 4 na taong nanatili si Gab sa kulungan dahil sa ginawa niyang kasalanan. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kahit nasa kulungan ay hindi ko pinabayaan si Gab, Papadudot. Halos araw-araw ko siyang binibisita noon para lamang masigurado na nasa maayos siyang kalagayan. Bilang magulang ay masakit na makitang nasa piita ng batang pinalaki ko. Pero kailangan niyang pagbayaran ng ginawa niyang kasalanan.
Umasa ako noon na pagkatapos niyang makulong ay mahihimasmasa na siya para ayusin na niya ang buhay niya. Ganon na nga ang nangyari, Papa Dudut. Mabilis na dumaan ang mga taon at noong lumabas siya mula sa kulungan ay isang bagong Gab ang nakita ko. Simula noon ay umiwas na siya sa barkada at napagtanto raw kasi niya na habang nasa kulungan siya na ako lang ang tanging tao na bumibisita sa kanya. Ni isa sa mga barkada niya ay wala man lang nag-effort na i-check kung maayos ba ang kalagayan niya. Kaya bilang ganti ay tuluyan na niyang tinalikuran ng barkada niya. Nangako sa akin si Gab na babawi siya sa mga kasalanang nagawa niya. Siyempre natuwa ko sa pagbabagong nangyari sa anak ko. Masaya ako na sa wakas ay aayusin na rin ni Gab ang buhay niya. Kaso nga lang, Papa Dudut, panandalian lang pala ang tuwang nararamdaman ko dahil ilang buwan pagkatapos makalaya ni Gab ay isang pamilyar na babae ang muling nagpakita sa amin. Gusto ko sanang magising sa bangungot na yon. Pero totoo palang nangyayari ang lahat. Mamita, may naghahanap sa inyo. Sino? Hello, magandang gabi. Magandang gabi rin sa'yo. Magpapagupit ka ba? Magsasara na kami eh. Hindi. Nandito ako para balikan yung anak ko. Anak? Hindi mo na ba ako namumukaan? Ako si Catherine. Mahigit 20 years na nung huli tayong nagkita. Wala akong kilalang Catherine. Makakaalis ka na. Sandali lang. Alam kong kilala mo ko. Ako yung nag-iwan sa inyo ng bata nun. Ikaw si Vevey, di ba? Ako si Vivi, pero hindi kita kilala. Wala akong maalalang Catherine. Nagsisinungaling ka. Kukunin ko na ang anak ko sa'yo. Kayo? Kayo ba yung nag-iwan ng bata kay Mamita? Hindi. Hindi siya yon. Huwag kang maniwala sa kanya, anak. Ikaw na ba yon? Ikaw na ba yung anak ko? Hindi. Wala kang anak dito. Makakaalis ka na. Mamita, siya ba yung totoong nanay ko? Oo, ako nga. Ako yung nanay mo. Mamita. Oo. Siya nga. Siya ang nanay mo. Yung nanay ko na nang iwan sa akin nung wala pa akong muwang sa mundo? Yung nanay na ipinamigay ako na parang tuta lang? Anak! Bakit kayo nagpakita rito? Nagpunta ako dito para kunin ka na. Ngayong matanda na ako, ngayon nyo lang naalala na balikan ako? Sorry anak, kinailangan ko pang ayusin ang buhay ko eh. Pero ngayon okay na, maganda na ang buhay ko. Kaya na kitang buhayin. Matanda na ako, kaya ko na ring buhayin tong sarili ko. Narinig mo yon? Kaya na ni Gab ang sarili niya, kaya makakaalis ka na. Gusto kong bumawi sa iyo, anak. Sana bigyan mo naman ako ng pagkakataong makabawi. Huli na ang lahat, Catherine. Huli ka na. Hayaan mo nga muna kaming mag-usap ng anak ko. Anong klaseng pagbawi ang gagawin mo? Paano ka makakabawi sa akin? Bibigyan kita ng magandang buhay. Tutulungan kitang makaahon sa kahirapan. Anak, kaya ko nang gawin yun ngayon. Kaya ko rin gawin yon. Paano? Sa pamamagitan nitong luma mong parlor? Hindi mo maibibigay sa anak ko ang mga bagay na kaya kong ibigay. May papangako mo ba yan? Kapag ba sumama ako sa'yo, mababago mo buhay ko? Gab? Oo, maniwala ka sa akin lahat ng oras, lahat ng panahong nasayang, babawiin ko lahat yon. Sumama ka lang sa akin. Anak, huwag kang maniwala sa kanya. Sige, sasama ako sa'yo. Salamat anak. Gab, iiwan mo na ako. Sorry po Mamita, pero sasama po ako sa kanya. Wala naman akong laban lalo na kung ang totoong ina na mismo ang bumabawi sa kanyang anak. Wala naman akong hawak na kasulatan para sabihing akin talaga si Gab. Sa huli kay Gab namin binigay ang desisyon sa kung kanino siya sasama.
sa akin na nagpalaki sa kanya o sa ina niyang nang iwan sa kanya. Papa Dudut, nagulat ako noong piliin ni Gab ang nanay niya. Sobrang sakit sa dibdib na malamang pinagpalit ako ng anak ko sa totoo niyang ina. Daig ko pang namatayan ng anak sa nararamdaman kong pag-abandona sa akin, Papa Dudut. Ang nakakalungkot ay wala man lang akong nagawa. Wala akong karapatang lumaban dahil si Catherine ang lehitimong magulang at nasa wastong gulang na din naman si Gab para pumili kung anong buhay ang nararapat para sa kanya. Kinuha ni Catherine si Gab sa kanilang probinsya. Ang masakit ay wala man lang akong natanggap na thank you o kung ano man mula sa kanila. Pagkatapos ng araw na yon ay wala na akong nakuhang balita mula sa mag-ina. Hindi ko alam kung paano ako magpapatuloy sa buhay ko noon, Papa Dudut. Napakalaking parte ng buhay ko kasi ang bigla na lamang nawala. Na-depress ako dahil sa mga nangyari. Napabayaan ko ang parlor ko na siyang naging dahilan ng pagkalugi nito. Mabuti na lamang at may mga kaibigan ako noon na tumulong at umalalay sa akin sa pinakamadilim na parte ng buhay ko. Pagkalipas po ng mahabang panahon, akala ko ay hindi ko na mararanasang sumaya. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon ay muli ko nasilayan si Gab matapos ang mahigit 6 na taon, Papa Dudut. Mamita! Gab, anong ginagawa mo rito? Halika, pumasok ka. Salamat po. Kumusta po kayo? Heto, katulad pa rin ng dati. Pumayat kayo ah. Parang hindi na kayo kumakain. Ano nangyari sa inyo? Walang makain eh. Tumatanda na kasi ang mamita mo. Kaya marami na rin nararamdamang sakit. May sakit po kayo? Wala naman. Sa kasukasuan meron. Pero wala naman akong sakit na malubha. Mabuti naman kung ganun. Ikaw, kamusta na? Mas lalo ka nang gumwapo ngayon ah. Thank you, Mamita. May pamilya na po ako ngayon. Totoo ba? Nasaan sila? Bakit hindi mo kasama? Opo, may isang anak na ako. Ipapakilala ko sila sa inyo kapag lumawas sila. Nasa probinsya pa sila ngayon eh. Hindi mo man lang ako in-invite sa kasal mo. Paano kita iimbitahan, Mamita, hindi pa naman kami kasal. Pag kinasal kami, hindi pwedeng mawala ka. Syempre dapat nandun ka. Akala ko naman nakalimutan mo na ako. Mas malulungkot ako kapag nangyari yon. Hinding-hindi na po kayo mawawala sa buhay ko, Mamita. Nga po pala, sorry po sa nagawa ko. Iniwan ko po kayo noon. Wala yun. Karapatan mo naman yun eh. Tsaka nanay mo si Catherine. Alangan namang pagbawalan kitang sumama sa kanya. Pero syempre, may kirot din sa puso ko kasi nawalan ako ng anak. Pasensya na po talaga kayo, Mamita. Nagawa ko lang naman yun kasi nakita ko yung oportunidad na ayusin tong buhay ko eh. Pinag-aral po ako ni Mama Catherine sa probinsya kaya nakahanap ako ng trabaho. Talaga ba? Mabuti naman kung ganun. Ang tagal ko pong tinangka na kumustahin kayo kaso wala naman kayong social media. Tapos nag-iba rin kayo ng number. Mabuti na nga lang hindi kayo lumipat eh. Kasi kapag nagkataon may hirapan akong hanapin kayo. Naiintindihan kita anak. Mukhang naging sulit naman yung desisyon mo eh. Tingnan mo, maayos ka ng tingnan. Hindi na tulad nung dati, na payat ka pa. At parang walang patutunguhan ng buhay. Grabe naman kayo sa akin, Mamita. Pero seryoso, masaya ako para sa'yo. Salamat po. Ngayon, Mamita, ako naman ang babawi sa inyo. Lahat ng mga sakripisyo at paghihirap nyo sa akin, ibabalik ko naman sa inyo. Naku, wag mo nang gawin yun. Ang mahalaga,
maganda na ang buhay mo ngayon. Akala niyo po ba kinalimutan ko na kayo? Hindi po mangyayari yun. Nagbabalik na po ako, Mamita. Huwag kayong mag-alala. Hindi ko na kayo iiwan. Paano si Catherine? Ha? Ano pong paano si Mama Catherine? Hindi ko rin naman po siya iiwan eh. Mamita, kayong dalawa ang nanay ko. At pareho ako nagpapasalamat sa inyo. Hindi ba siya magagalit na nandito ka ngayon? Hindi siya magagalit. Nagpaalam po ako sa kanya, tsaka suportado niya na balikan ko kayo. Ganun ba? Nakakatuwa naman. Bigla tuloy ako nagkaroon ng energy nung makita kita ulit. Teka, kumain ka na ba? Hindi pa nga po eh. Halika, kumain muna tayo. Ipaghahanda kita ng makakain. Marami pa tayong pagkakwentuhan. Ayun, sakto. Namiss ko po yung luto nyo eh. Salamat po, Mamita. Sa pagbabalik ni Gab ay biglang nanumbalik ang sigla sa buhay ko. Akala ko kasi noon ay wala nang patutunguhan ang buhay ko dahil wala na akong rason para magpursige. Pero lahat ng yon ay nagbago dahil sa muling pagdating ng anak ko. Nanumbalik ulit ang pagiging magulang ko, Papa Dudut. At malaki ang pasasalamat ko sa Diyos dahil muli niya akong pinagbigyan maging isang ina kahit na matanda na ako. Kinailangang lumipat ni Gab sa Maynila dahil sa trabaho niya. Simula noon ay hindi na niya ako iniwanan pa. Tinulungan niya akong bumangon muli dahil matagal nang sarado ang parlor ko ay nagbigay siya ng pinansyal na tulong para magkaroon ako ng kakayanan na magbukas ulit at maggupit. Sa pagkakataong yun ay kinailangan ko na rin lisanin ng boarding case na naging tahanan ko ng 4 na dekada. Lumipat ako sa maliit na tinitirhan nila Gab kasama ang pamilya niya. Doon na rin ako nagbukas ng bagong parlor. Papadudot masasabi kong worth it ang mga naging desisyon ko sa buhay. Ni isa'y wala akong pinagsisihan dahil alam kong bawat direksyon ng buhay ko ay ginabayan ako ng Panginoon. Habang buhay ako magpapasalamat sa Diyos dahil hindi niya ako pinabayaan. Sobrang thankful ko rin po dahil ibinigay niya sa akin si Gab na isa na ngayong mabuting asawa at ama sa sarili niyang pamilya. Ngayon ay proud na proud si Gab na sabihing may 2 siyang ina. Ina na nagpalaki sa kanya sa Maynila at ina sa probinsya na tumulong sa kanyang umahon sa dati niyang buhay. Papadudot, dito na po nagtatapos ang kwento ko at maraming salamat po sa inyo at pagpalain nawa kayo ng Panginoon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Mamita Veyvey. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1